So, ito na yan natin dalawa. Yan, pakuluan lang natin siya sa pineapple juice na may sugar. Sige, video ate. Cut. Cut the meat. cut the meat. Very sturdy. Oil. I've got a surprise. Get in the blue car. My God, I didn't even notice the blue car. Is this my car? Mine for now. What I'll give you the keys. You need to give me permission because otherwise it's only Ito guys, hahatiin natin to ng 5 hanggang 10 beses. Depende yan sa lakas ko kasi... Butang yun dito, Jen. Ano din, Jen? Hi, guys. Butang, kuha ni Ryan. Well, hi vlog, welcome to my guys. Paano ba hihiwain to? Grabe ay, gahi ay. May na-record na. Ba't wala na-record? Wala ko na, Jen. Na-record na daw. Kuha na tong grinder dito kuya. Frozen, manggod na. Yeah, frozen. When we're frozen together, okay? While, guys, prepare sa taga ng oil. Ini natin was ugyo. Itong oil, guys. Ang oil na to, napamandari, so ito siyang i-transfer dali. This is Uy, the kumti na mayo. technique, no? Technique. This is the technique. Transferring oil from this one. So, bubutasan natin to, guys. Tingnan nyo, bubutasan natin. Kumtiner. Mudaga na. Ang mukuha na. Musirit na. Okay, wait lang, guys. Musirit. Sumirit nga yung guys, yung oil, no? Sabi ng asawa ko, sirit daw. Cut. After few years later. Usay post pa. Hello mga guys. First time niya nagluto. First time with... Wait, first time ang good. This is not the first time. First time. First. This is the first this year, right? Hey Santa, look, we're holding hands. Oops! Ano nangyari? Depends from which angle you look, kind of. Yabo na po. Oh my goodness! Microwave? I just Yeah, dito tawag sa ako. Hindi mo na ng data o yung gi-email sa ako. Itong sa pa-family nga nagpuyo gamay. Kaya balay ko meron, nagluto ko meron yung vlog, nagluto siya ko kamunggay. Tanaw na ako niya karon baguay lang kada ko na sa ilang balay. give me a read out of 10 and let me know if I did a good job or not. This is supposed to be It is a magic. Napaka-messy ng oil, guys. Gawas. I'd rather have blueberry muffins, to be very honest. Alright, and here's the little Wait, no, fire. I mean, Santa, 1 second. I'm taking... Yung sa mga anak. Kaya dito na sa nanay. Kaya naghiwa na sa ha? 78 cats. Say, On here. And here's the bed. si Achi. Oh, I just have to be super tired. Good night. Good night. Wait, no, don't go.
pabukalin natin ng konti, guys. Pabukalin, tapos pag bumukal na yan, ay di mainit na. O, sige, ma. Wala, t-shirt na. Ano na muna? Liwa pa ganina, luto. Pinilit. Okay lang guys, kay kuan lagi, karon na nagluto. Dili pa init. Sa ganinang gibutang. Linagay na niya yung Saan lagay? Yung lagay ko yung nagbitay-bitay. Ay, klaro. Linagay na niya yung ham. Kaya nga wala nagpisik-pisik. Wala nang tumatasik. Sipo na lang. Video na sa Ate Bikas na sa Biha. Hiwa ko siya. Biha sa ham. Very hungry ham. Ham. Kuya, ikaw diri kuya oh. Kuya. Ikaw diri kuan kuya. Ibali kuya. Ibali ba to? Kay mga kuan to kana hiwa si papa. Pagkuha ka ng luwag. Laki. Diri sa tikas ate. Balik. Ako na. Diri oh, diri mo ano view. Mai. Ano lang? Mantay ha, pisik ha. Kamot karon. Layo kayo. Guys, hindi ko na tayo. Ito pa lang madali mag-iwa, guys. Nagkaanak ko. Nagbalik music. Huwag plato din. Tala na tayo. Yan lang. Sarap ko nung ganito. Pagpaigaw na ito gamay. Kasi lang na akong papa. Pa. Hindi.
May naa pa may. Oh. Pwede na mo counts kaya na. Ketchup lang yan. Kasapat. Ay, papa. Yan yung si Renner, yung Atching family. Nagluto siya ng ham. Prinito niya. Yun guys. First luto niya karong ngayong taon. Nagluto siya ng ham kasi nalimutan namin. Hindi namin yun naluto. Hindi kami nakaluto ng ham last December 31 kasi kasi nang nakalimutan namin magluto ng ham. Lain mo ng hotdog, Ner? Galit ako kayo, ubusin ko to. Ubusin niya guys. Bakit pinatirahan mo pa ito sa next Christmas? Seryoso siya nagluto. Hindi na matigas. Kumain na yung ano niya. Good ko daw. Nyahay. Oh. Muna. Daghan kayo ni hugas ko ano ron, limpyuhanan. Sa mao'y magluto. Ha? Tara, mamayang gabi na yung kalahati. Asa masudlanan ana? Sinapon ko na. Ilagay lang sa plato para ano natin sa ref. Lagay niya sa ref yung natira. Lagay niya. Yung lagay ay naglagay na sa rep. Ito yung sauce guys. Paano ba lulutuin itong sauce na to? No, wala tayong paglutuan ng sauce eh. Oh, meron lang itong laman. Meron mga laman. Initin lang naman yung sauce. Nung kumain na yung dalawa niyang anak, nakasmile na si ate. Pag kumain ng linuto ng ama niya, ano ba? Makasmile. Siguro, ano kaya yung, sanay lami? Lasa. Siguro makasmile. Siguro masarap. Kasi makasmile yung kumain. Lami ate? Lamig ham? Parang ham yung lasa. Magkakada sila ang isa kay Ibarra na wala po yung ginuto kay manok. Lechon manok, silang diha. First vlog nila, nagkasok silang manok. First nila sirdo pag December before Christmas. Iya lagi si Papa Mau. Iya na mo ba? Ito sa diyang ginuto.
first order kay ilang di ba mo 30,000 po. At 64. Lonely as the night when the night. Hello guys, ano kayang lasa ng niluto niya? Gotcha. Idoon. Suga na po eh. Itlog na naman yung niluto niya. An egg yung ulam. Kusugin kayo ko. Ha? Pain na. Yung dalawa. 3 itlog ang linagay niya sa isang luto. Paghugad nila kan dito. Mr. Beast. Dito. Paghugad ang Kain na kayo. Tumbutan sa kanon. Tangi, uy. Nagko. Wala naman yung dalawan. at saka itlog. Ayan, may spaghetti pa, may konting spaghetti pa. Sit down ka mo. Kain kayo. Ayaw na. Kutsara, oy. Ay, magiging. Huiling ko dire. Nahiyain siya, guys. Hindi niya gusto mag-video. Kasi makita yung ano niya, kanang hungit. May kuwaig plato si Papa, may para mukha may. Oh. Yung sobo niya. Please stop the video. Stop the video right now. Oh, it's a little farmhouse. Duha ni among ham. What does that mean? Duration challenge. Wow, what an Last tanaw kay 2 to logo and I are doing a build challenge in Adopt Me. 2,200. Karon pa na tanaw. Create the most delicious and amazing looking home ever. And I need you guys So guys, kumain na siya, guys. who you think Kumain na siya ng kanyang ham na linuto at saka yung itlog. Isipon na ba ko? Di, pagkatapos ng magluto, mukbang na naman. Ate, RC daw ate.
No, guys, I'm gonna win this. Alright, you know what? The time has started. I'm gonna start building. We'll be able to get started with some food. Mahiya daw siya, guys. Guys, I'm so excited. Makita yung ano niya. The doors as well because I'm gonna put Pinamkaon. expensive doors in. That's right. I'm gonna drop money on this house. Alright, let's Ang go subo upstairs. niya. What? Mamang. This is a Nastas. unicorn room. Okay, well Nasa obviously I love pilis akong unicorns. We're bag. gonna change it. We're gonna make it jelly style. You know, that's gonna have to happen. And there you go. Everything is sold. Let's start downstairs. What looks good, guys? Oh, this looks good. I Yun like guys, that. yung All right, Ano si Jane? niluto niya guys, yung ham. oh, At saka yung Si Jane balik ka. oh, wouldn't it be fun if we would change the layout? I think that would give us extra points. We're gonna Yes. turn this into the kitchen. mahiya daw siya guys. So stop na natin guys kasi mahiya siya. Bathroom. Bye-bye Yusa. Here's the Bye-bye. shower. Oh, okay. I love you all.